Kain po. Kain po. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggy's Cuisine. For today's video po, magmumukbang po tayo ng ginataang hipon po na may kalabasa at saka sitaw. May konting sauce po tayo sa ginataang hipon po. Tapos yung drinks po natin, tubig po. May rice po tayo sa likod. Pero before ang lahat, i-bless mo natin yung food na nasa harapan. Sa lahat po andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po. Kain po. Sarap. Kain po. Sarap.
Last bite. Ayan na po, tapos na po yung mukbang ko natin. Thank you so much po sa laging andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po sa inyo. Sa laging nagsishare po ng mga videos po ng Maggy's Cuisine. Thank you so much po sa suporta. Tsaka God bless po sa inyo. Flex ko lang po mga members po ng Maggy's Cuisine. Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mixco, at tsaka Rochella Kawad po. Sa sulit kao po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Jenner, Angie Monsor. Sa Super Kao po, Ens Mukbang, Ron 21 Saudi Vlog, Junior Senior TV, at saka Kusina Bicolana. Sa Hibigating Team po, si Siko Rimis TV Watkins. Silang lahat po may YouTube channel po. Pakilike and subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Sulit Mukbangers. Sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers at saka sa lahat po ng Pinoy YouTubers, shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay, Maria Chance Vlog po, pakilike and subscribe po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, pakilike and subscribe po. Maggy's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.